ako dito, te. Ulo. Pangit. Oh. Ayan. Guys, ito tingnan niyo ang aming inihaw na tilapyang maliliit. Ayan. Hello po sa 1,000 viewers. Hello po. Ayan, dito kami sa farm at sobrang init sa guys, sa baryo. Brown out na naman. Pasensya na po. Lagi na lang burn out. Ang kuryente na burn out ulit si Papa. Dito mo siya. Pagod na siya dun sa kanyang grass cutter. Parang mapait yan ang palaya na yan. Masarap nga yan, mapait. Yung sobrang pait. Bitter na ko eh. Malak yung kamote ko dyan. Oh, hi daw, sabi ni Reggie. Hello po kay Ma'am Angelita Tahan Langit. Okay na po live nyo kaso loading minsan. LNP. Hello po kay Ma'am Cha. Hello, hello po. Hello din po kay Ma'am Jade Rose. Wow, sarap naman yan. Shout out po kay Charito Coliseo. Ayan, thank you po Ma'am Cha. God bless. Ang laan tipo ligaya, nagaharap ka dyan, yung bra mo, Eh ano naman, sexy kaya sante. Oh, ibon na. Basta puput, nagapitik na. welcome po Ate Cha. God bless. Ayan, nandito po kami ngayon sa aming farm. Tignan nyo guys ang view, ang ganda. Hello po kay kay Sir Leo Moreno. Kay Sir Roger V. Gandang tanghali mga binibini. Kay Sir Albert Cortis. Good AM mga madam. Hi Sam It. Matutulog sana ako kaso nakita ko yung niluluto nyo. Yan, nagutom daw si Ate Cha. Oh, Ate Cha, ayan pa oh. Maliliit pupunta ka doon. Ang ganda ng paligid na kamis tuloy. Sabi ni Sir Bong, hello kakabsat na imbagngal daw. Hello din po kay Sir Jonard Minera. Tapos may couple din guys, sa ilalim ng puno. Sana all. Bale, nag-vlog kami dito ngayon guys kasi nagtanim kami ng mga gulay. Abangan nyo na lang po yung aming upload. Naisipan naming mag-live. So, yeah. Auntie Pasing! Say hi to the vlog daw. Sabi ni, mailiw nak tikasta. May kagpasya rin to. May kagpasya rin to. Anong isda yung inihaw nyo, Greta? Ano po yan? Tilapia. Bagak na temang kalit lintap. Pwede na ba yan? Nagsip na yung pan. Napuuran na rin. Pwede na daw guys yung aming tinanim ni Dan ng kamuting kahoy. Hello po Dragon Ladies, kamusta po kayo? Shout out kay Ma'am Romalyn Vlog. Hello po kay Ma'am Mary Rose Rodriguez. Napakasarap mamuhay sa lugar nyo. Ayan, pasensya na po kayo sa mga kalat guys. Bali naglinis din kami dito sa nilinis namin yan. Mamaya may susunugin namin. Diba? Oh, siya. Inihaw yan pero parang prito. Ano lang half cook. Hello kay Ian Lakwata. Malakay? Mas malaki sa akin? Baka di ba kuha ko yung kampay mo pang pagtablo. Kay Sir Robert A. Tablang. Ayan, watching from Los Angeles. Ayan, thank you po. Saan punta? Ito. Sa damon? O dyan na at malilim na rin. Okay, dyan sa ilalim na. Ayan, maaliwalas talaga dyan sa bukid ninyo. Nakakatanggal ng stress. Ayan, stress reliever. Hirap na yun sa
Ayan guys, oh. Sa mga nakakamiss dyan ng kabukiran. Ha? Doon. Yan sandok ibaw Ay sus, hindi man takin ng tao eh. Hindi makapangan niligaya. Wala pa namang ngarukuan. Sa akin yung plato. Ate ko. Sa'yo lang yung plato eh. Ay, namin mo muna yung karton nila ilagay sa ilalim. Yung isa. Sa amin yung dahon ng saging. Bakit wala daw yung mag-asawa? Meron po silang inayos sa bayan. Ayan, mag-shoutout na po dito ang gustong magpa-shoutout. Shoutout po kay Christian Baksa from San Pedro, Laguna. Hindi, malayo. Ayan. Hello po sa 63,000 viewers. Ingat po kayong lahat dyan. Ayan po ang aming bukid. Guys, tignan nyo ang ating ampalaya. Sarap. Shout out po kay Jessie Eliazar. Ayan, from Pasita Eliazar. Yan, ingat po kayo dyan, Ma'am Pasita. Kay Trip ni Bebot. Hello po, hello, kagayom, kabsat. Dahon ng ampalaya. Mayroong inihaw si Auntie Ligaya guys na kamote, tignan nyo. Naksito naging bigangal. Ay niya kamal, bakutan mo. Yung kanin. Later na. Ay, later na. Ako. Meron tayo magkain kunti, painit ko lang tong So ayan guys, magbabay muna kaya ako. Kasi kailangan muna namin kumain muna. Out. Tignan nyo guys ang aming Ang Tagalog ko ay baluktot. Tagalog mo sangkin alma. Hello DFL watching from Arizona. Kay JD. May fish. Magigning ngayong gabi. Di ba rabing gatay tataan? Madaling bumigatsan. Oh, ano pa? Ano si Ridley? Sa akin yung plato. Ayan, kasi ay kaldero ka lang. Wait. Meron pa kaming binataang kalang. Salimuot. Hi guys. Kailan na? Yung kanin, kunin mo na naman. Kaya na upuan niyo. Sarap magpahinga dito sa ilalim ng puno. Huwag lang may good one eh. Good one. Nandiyan sa loob. Makita. Okay, so paalam na. Bye, may hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan. Magkain kayo tayo. Okay guys, bye-bye. Kakain muna kami. Thank you. Nagpasilip lang kami ng konting vlog. Abangan nyo na lang to guys yung aming upload. Yan. Thank you. Bye-bye po.
Oh, pero bago yan, patakamin muna po kayo. Ayan. Ayan po ang aming ulam ngayon. Okay po, good night po Ma'am Cha. God bless. Ingat po kayo dyan. Sana yung sikon natin ay yung suka-suka. Okay, bye. Ha? Antipasing, ikaw na. Antipasing dito.